Happy 2010, sweet, sweet baby. You have to be like this. Look at mommy, anak. Hello everyone, I'm Jamie. Welcome to another What are you waiting for, anak? Oxidil comes here. Yes, be careful. We were waiting for the bus to come. The bus didn't come yet. The school bus. Are you excited to go with the bus? Yeah. Really? It's very cold. Are you feeling cold? No. Waiting for the bus. Jaden's first day of the bus. Are you excited? Yeah. Yes. That's nice. It's 7:30 a.m. but it's very cold here. We're waiting. There's no one here. Look, we're waiting for the bus. Okay. That's a very small bushu. You cannot even see it from the camera. It's so small, baby. It's a baby bushu. Very small. Oh my God! Take a picture of this. Oh, that's very cute. Cute, yes. Yeah. Look, it's not working. The bus is not yet coming. Mama. This is the bus. Jaden is going. We're still waiting. Are you tired? Pagod ka na, Jaden? Look! That's the one! No, oh, I think this is the one! Yes! Here we come! Let's go! Yes! Let's go! Andun na si Jaden sa bus! Grabe! Medyo ang ano ng feeling, parang ang lungkot ba? Kasi ang liit pa niya, imagine niyo. 2 years old pa lang siya. 2 years old pa lang siya. Tapos nagbabas na siya mag-isa. Pero ganun talaga kasi ganun dito. Kailangan maging independent sila ng maaga. Buti na lang hindi siya umiyak. Hindi siya umiyak. Okay lang sa kanya. Mamadali ako kasi gusto ko silang abutan sa school. Kasi gusto ko siyang makita mababa sa bus. Kaya sana maabutan ko sila pagbaba sa school. Malapit lang naman kasi, mga 20 to 30 minutes lakarin. Ay, grabe. Ay, antay ako ng bus, baka sakaling mabilis. Ito yung bus. Ito yung bus ka. Pero wala pang bus. Baka mauna si Jaden sa akin kasi gusto ko siyang makitang bumababa sa bus. Sa van. Hindi ko alam ang tawag doon. Minibus ba yun or van? Ang hirap ano, i-process kasi parang ang sakit ba dito? Ang sakit. First time ni Jaden magbus pero thank God okay lang siya. Mas tuwang-tuwa pa siya magbus. Excited siya. Kaya happy ako para sa kanila. Alam mo, hindi ako makapag-process ng mga thoughts ko dito kasi tingnan mo, saan ako nag-vlog. Baka may mga taong dumaan. Sabihing, naloloka na ako. Kaya sinakausap ko yung sarili ko. Kung kinakausap ko yung camera. Ang sakit na pakiramdam na yung anak mo mag-isa doon, na hindi ko yan iniwan. Kung kami lang, lagi kami magkasama. Ngayon parang, pero kailangan gawin yun eh. Kailangan gawin. Kasi parang matuto siya at masanay siya. Nang maaga, nang bata. Pero sana maging okay lang siya kasi minsan daw, rough daw yung mga nag-a-assist sa kanila. Sana makaya ni Jerry. running. I'm running. Wala na akong naabutan. Lahat na sila nasa loob. Takbo pa naman ako ng takbo. Ay. Nag-antay ako sa labas. Mga 20 minutes. Pero wala na. Hindi na dumating. So, nasa loob na talaga sila. Ngayon, ang gagawin ko, parang, alam mo yung nararamdaman ko, parang nanghihina ako. Parang nanghihina ako na hindi maintindihan. Ang sakit sa dibdib. Na hindi ko kasama sa Jaylin. Kasi, nasanay akong kasama ang anak ko every day. Ngayon, parang may kulang. Ngayon magpupunta muna ako sa polyclinic kasi yung likod ko sobrang gusto ko ipa-check up to. Masakit. Laging nananakit. Feeling ko nung ano pa to nung nanganak ako kasi pabalik-balik lang siya. Hindi ko alam kung pressure lang to hindi ko alam kung ano meron sa likod ko. Lapit lang naman yung polyclinic so doon na ako sa polyclinic. Kalimutan ko, hindi ko pala dala yung ID card ko. Hay nako. Bukas na lang siguro. Tatambay ako dito, nagmumuni-muni sa mga nangyayari. Pupunta ako sa malapit na Asian shop dito. Doon lang siya. Daan muna ako pagkatapos ko ng church. So, sa bahay na ako ngayon at nagpunta ako sa Asian shop para bumili ng pansit para sa birthday ni Jaylin. Tapos, kanina para akong nawawalang ewan. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko. Parang ang lungkot sa labas. Kasi hindi ako sanay na wala si Jaylin pag lumalabas. Kaya ang lungkot-lungkot kanina. Tapos, nagpunta ako sa church kasi hindi ko na kaya yung emotion ko. Tapos, yun, bumuhos doon lahat. Actually, pagpunta sa church doon sa Mosta, kailangan magbayad ka ng €5, entrance fee. Pero kanina, pinapasok ako kasi residente naman ako ng Mosta. Kahit wala akong ID. Kasi nakalimutan ko yung ID. Buti na lang dala-dala ko yung ID ng asawa ko. Yun, tinanggap nila. Tapos doon, bumuhos lahat. Kaya talagang umiyak ako. Hanggang sa gumaan yung pakiramdam ko. Tsaka nagpray na lang ako. Ang hirap pala, no? Ang hirap pala talagang mawalay sa anak mo. Kahit ilang oras lang. Lalo na pag nasanay kang lagi kayong magkasama. Ang hirap. So, may mga ginawa na ako dito sa bahay. Nagligpit. Naghugas. Marami na ako nagawa. At humilata. Inano ko yung moment. Tapos, pumasok na naman sa isip ko si Jaylin. Palagi kong hinahawakan yung cellphone ko kasi baka tumawag yung teacher. Ang ano talaga ng pakiramdam. Parang, pag wala akong ginagawa na ganito, nagtry ako matulog, nagtry ako mag-rest. Palagi pumapasok sa isip ko, anong ginagawa niya doon, ano kaya siya ngayon, kung okay lang siya doon. Ang hirap sa pakiramdam. Sana gano'n na lang sa probinsya yung pwedeng mong samahan yung anak mo. Pero, kailangan kasi i-train na ganun. Kasi dito, ganun, iba yung buhay dito kasi sa Pilipinas. Sa Pilipinas, maraming pwedeng sumundo, maraming pwedeng mag-ano, kasi maraming mga relatives, ganun. Pero, dito, kaya nila ginagawa yung ganyan. I-train yung mga bata na walang mga magulang as much as possible dun sa school. Kasi lahat ng mga magulang dito talaga nagtatrabaho. Tapos, iba kasi yung buhay dito. Iba yung kultura kasi sa atin sa Pilipinas. Pero nalulungkot ako para kay Jerry. Para sa anak ko. Kasi, hindi ko alam kasi ano nangyayari dun. Kasi ang bata pa niya, diba? Sa tingin niyo, tama ba yun? 2 years old pa lang si Jerry. Pero magti-3 na siya ngayong March. Pero, ang bata-bata pa niya. Para mag-isa doon sa school. Hindi man lang kami pwedeng magpunta doon para i-check kung okay siya, ano ang ginagawa niya doon. Yan, naantayin ko na si Jairin dito. It's time! Sobrang aga ko. Malapit lang naman kasi yung bus stop. 1 minute, 2 minutes lang sa amin, kaya okay lang. Tingnan natin anong reaction ni Jairin. Tuwang-tuga siguro sa bus yun. Kasi gustong-gusto niya lagi nagbabas. Antayin natin siya dito. Ang aga ko dapat kasi ano na 5 minutes before 2 pero ano pala 1:20 nandito na ako. Excited na ako makita si Jairin ulit. Imagine niyo ilang oras sila doon, 6 hours. 6 hours na ngayon kasi last week 4, ngayon 6 hours na. Yun yung ano nila, normal school hours. Pupa is hiding, Miss Kina. She wants to pet Pupa. She was waiting for her. She wanted to see her. She was where she got hide. It was busy Kina. That's why I took her outside as well. Eh, Pupa? She was busy. It was busy Kina. We're girl. Jane, you think kids don't now, Jane? Huh? You think the kids don't? Oh, maybe, Mom. Look, there are still kids crying there. Yes. Uh-huh. Then we're going to check. What did you eat? For sure, we love to see her at home. For sure, Mom. For sure. Jane is so beautiful. Let's see if she eats, Mom. I think she eats. It's like a bit... Wow! She took the food! Very good! Good job, anak! Very good girl! She ate the food! Mommy, don't have apples! Oh, finish the apples! Look, you have apples here! No! Mommy, I forgot to get the sticker! Oh, it's okay. Next time, the teacher will give you stickers, okay? I want the stickers! She gave it to the kids. We're crying! Maybe the stickers was only for the first day, and maybe next time they will give you other things for art. Did you color today? Did you paint? Did you paint? Oh, happy Jairin Faye. What do you want to do now? Watermelon jelly for mommy. Okay. Wow, nanonood si Jairin sa favorite niyang. Ano, what are you watching? I'm watching the big swimming pool of Peppa Pig. Because she cannot watch it in the morning. Thanks for watching. You're welcome.